me a scoop full of choppers, go now. Yo, what's up guys? At welcome back again sa akin channel, Usapang Sounds. At syempre, welcome back din sa akin. So, matagal-tagal tayo wala ngayong vlog mga sir, mga idol. Kasi medyo naging busy ako sa trabaho this past weekend. So, ngayon is Sunday, kaya wala tayo masyadong gagawin. So, yun, naririnig nyo na yung tumutunog yung sound system ko sa loob. So, by the way, meron nga pala tayong bagong subwoofer box. So, ide-demo ko siya sa inyo ngayong araw na to. Bali yung box na yon mga idol is pinagawa ko din siya sa legit na box maker. Hindi naman kasi ako ganun kagalingan sa mga woodworks. Tamang may konting alam lang din. So, ito ngayon mga idol yung luma kong box na almost 3 years to 2 years ko din to nagamit. Ito yung mini scooper ko. Ayan. Makapansin nyo, maganda din naman yung pagkakagawa ko dito. Kaso nga lang, ang problema parang hindi niya mailabas yung ganda ng tunog ni JH157. So, ito pa rin yung mid-high ko, yung modified mid-high natin. Tapos, ito na yung box kong pinagawa kay Sir John at Chensa ng Taal, Batangas. Bali nakanon na siya. Texture paint ba to? Or Versatex? So texture paint lang alam ko dito. Yan. 2 pieces po yan. So hindi ko pa siya nilalaksan yung music natin. Yan. Siyempre may takip muna sa una. Para medyo suspense tayo kung anong box ba yan. So ngayon magpe-play na ako ng mga music para masubukan natin siya. So, ayan mga idol, sa bass natin is si Ace LX20 pa rin yung dadrive kay JH157. Tapos yung sa mid-high ko naman si Sakura 735. Tapos si Sakura is nirekta ko na agad sa mixer. Hindi ko na siya pinadaan sa equalizer. Bali sa crossover naman, pinadaan ko si LX20 sa bass. So, naka 240 muna siya. Mamaya natin siya pipihitin. Tapos yung mga unity gain niya is 0. Tapos sa mixer naman, always unity gain. Unity gain po. Yan. Play na tayo ng music. Yung mga copy pre muna ang ating pe-play. So ayan, bass lang muna yung ating pinapatugtog. Maririnig nyo mga idol, meron pa siyang parang nagbabibrate. So meron po siyang cover sa una, yun ang una nating clue. Ngayon yung cover niya, wala pa yung sealed o hindi pa siya naka-screw. Kaya nagbabibrate talaga siya. So ngayon mga idol, tatanggalin ko na yung cover na tela para magkaroon kayo ng idea kung anong box to. So yan na po yung ating box mga idol. Meron siyang cover sa unahan.
nagbabibrate yung cover niyang kahoy. Cover niyang front, yung kahoy niya, tsaka yung grill niya, tatanggalin ko na. So ayun, tama ang inyong hula mga idol. Dahil yung box kong pinagawa is subscope. Diyan kasi bagay si JH157. Base na din sa mga na-research ko at na pagtanungan ko. So yan, nakagitna pa lang yung crossover natin. Hindi ko pa siya pinipihit sa palambot or patigas na base. Sa indoor ko muna siya tinesting kasi sa outdoor kasi bago-bago yung panahon, umuulan bigla kaya hindi rin natin or hindi ko rin ma-enjoy mag sound trip. Yung napansin ko lang sa box na to mga idol, hindi siya mahirap i-tune. Kung mapatigas man o bass o malambot is madali siyang itono. At isa pa ding napansin ko is masakit sa dibdib yung bato niya ng bass kumpara sa mini scooper ko dati. Para siyang galit na kalugkog pag biglang tatama sa yung dibdib yung kalabog ng bass niya. Try nating lapitan. So, ngayon naman mga idol, mag-play tayo ng mga hard kick bass or yung rag attack. Ngayon sa crossover, adjust natin siya ng up to 350 Hz, kilohertz. Kung gusto nyo pong matigas na bass or yung sipa. Sa mixer naman natin, lalagyan ko na siya ng mid-high para maganda na siya pakinggan. Ganun pa din, always set to unity gain. Play na ako ng music. Initializing sound system. Hard kick po yan, mga sir. Sound system activated. Initiating sound check. DJ Christian, Live Air Remix. Preparing and initiate. Gamit na lang po kayo ng headset or earphones para mas ma-appreciate nyo mga idol yung ganda ng tunog niya. Initiating sound check. Preparing and initiating bass test. Bass. Bass test. Bass. Bass test. Preparing and initiating vocals test. DJ Christian, Live Air.
Grabe masakit sa dibdib pag masyadong malapit. Yan yung nagustuhan ko sa subscope talaga. Kung dati nanonood lang ako ng video na may mga subscope, so ngayon talagang nag-ipon talaga ako para makapagpagawa nga nito. So sa mga nagsisimula pa lang dyan sa mini sounds, tsaga-tsaga lang po mga idol. Yeah, medyo hininaan ko na yung volume sa mixer kasi parang malalaglag yung mga plato at baso dito sa kusina namin pag na-vibrate yung bubong. So ngayon mga idol, try naman natin siya sa bass boost or yung mga gapang na bass. Ngayon i-off ko muna yung ating mid-high. Tapos pipihitin natin sa 140 Hz yung ating crossover. Tapos play na tayo ng music. Dito na lang muna yung ating video or demo. By the way, sa mga gusto magpa-shoutout, comment down below lang po kayo dyan. So siguro next week or in the next day, pag meron ulit tayong bakante, sa outdoor ko naman siya tetestingin. Kasi pag sa loob is sobrang mabibrate yung bubong namin at yung mga gamit parang papatak. So maraming salamat ulit sa inyong support at pag-subscribe.